Are you getting busy doing what? Are you freaking kidding? Busy of what? Good morning, Philippines! Oo, kasi yun, nag-trading nga. Ano gudang makalimtan na trading. Mag-trade mangani ko sa akong legs. Mag-trade mangani ko sa akong paa nga buhokon. Buhokon ako sa paa? Okay, nag-shave-shave man ako ni Ningara ang buhok ni Malik. Sige, daghan noon. Trading na lang. I-train, gisauna ba? Mo hindi daghan. Kung ngayon, nag-trade-trade ko. Nalo eh, regular niya wax. Nang hinimo gyud ka ng sugar o lemon. Sugar o lemon. Kinsa man na imo ka istorya diha. Kasama ko. Unsama na. Asa na siya giwax sa pupik? Asa na siya giwax? Nagpa-wax na siya? Awak sama ni sa perme. Padak-anay mo diha. Dakanay mangag. Malakihan na ng buki. Ito iwak na yung malaki. Mabugdo-bugdo. Mabugdo-bugdo. Ay, parang katidral. Sabada ay, atik ni mo ay. Pero sa naiposit lang niya. Manong nagbra man pagkataon day? Ayoko yung anaging. Napil, narap nagbara ako. Nganong nagbra man pagkagod oy? Hindi magtawag ka ni. Awaro. Hi, Roxy. Hi, Roxy. What are you doing? What are you doing daw, Rox? Hindi sa maintindihan. Ha? Ha? What are you doing, Roxy? Roxy, Hi, Roxy. How are you? murag nagamay man si ante. Ay, murag makag nagamay te. Yes, ha? Ikaw murag kag nagamay. Anong na ako ikaw may? Kay dili man dako. Puti ko sa iyo. Ah! Hindi na sa ko. Naman kay gamay te. Ayaw ko, walang bra. Sige lang, oy, wax ra man na ilok. Ay, bunay na, hindi nadadala. Monday morning ngayon, binalik ko lang itong sweater na sinuot ko yesterday kasi maginaw na kasi. So, repeatable yung sweater natin. Pasensya na, naubo ako guys. Ito guys ba, gustong gusto ko to guys. Itong Christmas lights. Ihahang mo siya sa labas. Pag ganun ba. I think pwede din sa loob ito. Sa labas ba, yung sa roof area. Ihang mo siya ng ganun. Yun. Maganda siya kasi nag-spark yung light white. So, matagal na namin itong binili at hindi ko talaga siya nagamit-gamit guys. As in guys, walang kagamit-gamit. Hindi ko alam kung saan ko to ilagay. Ito siya. Gustong-gusto ko to. Dalawa ito. Magla-light din ito. Battery lang siya. Battery operated. And maganda ito kapag i-ano mo sa light kasi yung mga puti-puti ito mag-spark talaga. Hindi ko alam kung saan ko to lagay. Pero tignan natin. Sa fireplace, gano'n. Hindi ko alam. Tignan lang natin. So, ngayon guys, ang gagawin ko is maglinis tayo sa dining. Ang gagawin ko is kunin ko to lahat. And then, tinawagan ko si Tami. Sabi pa niya, wala daw tawag. Busy right now. Anong nabisihan niya? Iwan ko sa asawa ko. Sabi pa niya, wala daw siya natanggap na tawag. Pagkatapos, sabi pa niya, busy right now. Sabi ko, busy right now? Hindi nag-reply. Mamaya talaga. Aaway talaga kita. Aawayin talaga kita ng sobra-sobra pas kinabuhi mo dong. Awayin talaga. Lapit-lapit na yung Halloween. Yaon. Sige, labhan ko rin itong ano. Yung... Ito siya. Hindi ko siya magagamit para sa Christmas, guys. Kapag lakihan ko tong table, hindi ko ito magagamit. Kasi ang shirt, guys, I want a short shirt, man. Hindi din ito pwedeng malabhan kasi may wire sa ano. Manghayhayta, guys. Itong table, guys, maganda ito. Pinoprotektahan talaga nila itong table. Tingnan mo. Look, maganda siya. Wood talaga siya, guys. Look. Maganda yung table na yan. At itong cover, to protect talaga sa wood. Binili ito ng daddy nila. Look, ang ganda ng table, di ba? Tara guys, ilagay na natin si tableware. Ito ata dito.
hirap i-ano siya guys, ang hirap pa extend ka kapag mag-isa ka lang kasi ipupul mo talaga, masisira lagi yung floor ko. Hala? Ano to? Mali. Mali ito. Bago ko ito masira, hintayin natin si Tami. Hindi ko talaga kaya, ano siya, i-stretch. Kasi need more stretches, like more probably to, like that. Kasi hindi talaga yung isa, hindi magkasya kasi nakulangan sa stretch. At saka hindi ko na ma-stretch, sobrang bigat na. Hello? Hi. Hi. Are you getting busy doing what? Are you freaking kidding? Busy of what? Huh? Do you not know about the boiler? We gotta keep reminding you, right? Guys, it is 10:50. Nakalimutan ko, hindi ako kumain ng breakfast. Nakalimutan ko. So, mamaya na itong linis-linis dito. Tumawag si Tami. Yung ano pala doon sa isang bahay. Kasi old house kasi yun. Mga 100 plus years ng bahay na yun. So, every winter talaga may problema sa boiler. So, every time tatawag si Tami ng mga tao na mag-fix sa boiler. Kasi wala talaga. Kapag sira yung boiler, wala. Yung bahay maginaw. So, ngayon, naisipan ko, hala, kakain ako. Nagutom pala ako. Ano ba ito? Sardines. Lutuin natin si sardines. Biak-biakin natin itong ano, ito. And then, ilagay si egg. I think yun siya. Bahala na sa Batman, guys. Lagyan ko siya ng paminta, pero gusto ko yung paminta na malaking durog. Ang pinapa at sardines, mix talaga. Morning lunch. Brunch po ito, guys. Brunch ba yun? Yeah, brunch. Tinawag nila itong brunch kasi parang hindi naman ito brunch ng kahoy. Pero brunch ito. Looks. Joke lang yan, guys. Ay, pronunciation kasi magkapareha. Iwan ko sa spelling kasi bubo kasi ako. Sabihin nyo na akong bubo. Wala akong pakialam. Basta kay bubo ako. Sarap. Hello, guys. Masarap yung egg at saka sardines. Kamayan tayo. Si Hubs talaga kapag kakain ako, naghanap siya ng ano, bread na Hawaiian. Hala, yung anak ko, guys, si Hubs, Pilipinong-Pilipino. Kumain ng sardines. Pinoy itong si Hubs. Kumain. Hala, kumain ng sardines, guys. Hala, kumain ng sardines. Pilipino ikaw? Hi! I've been looking for you guys. Dito lang pala kayo sa Usulok. Diyan. Anyway, nag-half bath lang ako and anuhin natin itong buhok ko. Kasi hindi ako naliligo pero ay nag-ano lang ako, hair down. Kasi hindi ko binabasa-basa itong buhok ko palagi kasi ayaw kong masira na kasi sirang-sira na talaga to. Anyway, naglalaba ako guys ng ano guys, curtains. Ito, cortina. Matagal na to guys namin guys. Binili namin ito ni Tami a while back. Doon namin ito nilagay sa isang bahay. Maganda din ito guys. Itong i-try nga natin. I don't know. Black and white and din pula. I-try natin. Isa lang. I-try natin mamaya. Yan. Yan. Ihang natin yan. I think ang dilim lang siya guys. Kasi i-close nga natin itong blinds. Tingnan natin ko. Yan. I think okay lang siya. Diba? I think okay lang. Ay, asin yung maganda. Ito or ito? Boring man ito. Ito siya parang nagbigay ng kulay. Hold on. Yan siya, nagbigay ng kulay. So, yun, maganda naman siya. I think I have to buy
tablecloth kasi parang sobra na pula-pula. I think yan yung ano ko. Oh, I like that red thing. Gusto ko yung pula, guys. Nagbigay ng kulay sa dining room. I think it's better to have that really red thing. Nilagay ko na yung isa, guys. I like it. Yan, ilagay ko pa yan dyan. Kisha, hindi pa yan tapos yung table, guys. Nandito na si Tami. So, patulong tayo nito. Kasi walay talaga, walay. Hey! Ay, nakalagit down. Get down. No, it's not. You need to push more, Han. Han, you need to do it more because it's still not that fit. Told you, you cannot do it with hands around you. So you checked the mess. She called me and answered the phone, and she told me that she did not think the bill. Told you. Here it is. Yan na siya. Ang laki ng table na. Lumaki na siya. I think okay lang. And Tommy is clearing up the bed bug. What? It's not bed bug, right? Ladybugs. My God, guys. We don't have bed bugs, guys. You gotta move so I can open the door. We have a lot of... Come here, little man. And he will follow you. No, he's just staring at the freaking ladybugs. Hala, Hubs! God, ginoo ko, Tommy. Hun! Hubs, ay naku. Don't even try to go out. No, my God. Yung ladybug. Kalagot ng ladybug. Oh yeah, something. Why they can get in, Han? There is something in there. Kaloka man ito. Ay, every year talaga, guys. This month, ladybug always got in here. February 2nd of 2018. In your room, how many people were there? So each room could fit up to 4 people. It's 2 bunks. Yeah, door doesn't hit right here. The door is warped. One hit. That's right. Okay, close it. What do you mean by not hitting it? Oh my God. That's what it is. So what are you gonna do? You can't do anything in there. No, it's because this door's warped. Kind of record. Because they did a they did a lousy I don't job. worry about that. They did a shitty The job. ladybug got in there. I know, but that's because it's not hitting this right. So I'm gonna have to put extra, a thicker. Nilagay ko yung flower dito, guys. And also, I turned the Christmas tree. Where is my husband? Hey, hubby. Ito na siya, guys. New look, guys. I like the curtains, the red curtains, but I'm going to change yung sa tablecloth. I'm going to change it because it is really not, I mean, it's not, I don't like the tablecloth thing. It's red, but it's not long enough for the table. The table is very long. Yan. Ginamit ko disim lang yung placemat over there. Yun yung bamboo. Yung flower, nilagay ko lang doon. The same thing lang. So, yung curtains lang talaga yung parang nagbigay ng ano dito, buhay ng ano ko, dining. So, yun siya. And, okay, guys, we are going because my husband is very slow-mo. Okay, guys, alis kami, guys. Ay, of course. Home Depot, right? I'll open it. You're very slow. Oh, yeah. When I dedicate my life for you always. Ano?